imbitasyon para sa Philippine Public Safety Academy nagapadayon. Nagapadayon ang imbitasyon sa Philippine Public Safety Academy para sa qualifying exam para sa maluyag bangin officers. Tinutuyo sa Philippine Public Safety Academy nga mapuna ng kakulang sa mga opisyal gikan sa Bureau of Fire Protection, lakip na ang Bureau of Jail Management and Penology. Nandito kami sa Region 6 para mag-conduct ng exam sa yung qualifying exam natin para sa Philippine Public Safety Academy. Ito yung bagong tatag na academy school kung saan nagmo-mold tayo ng mga kadete para maging officers of the Bureau of Fire Protection and then the Bureau of Jail Management and Penology. So dito, they will undergo training for 2 years. After 2 years, magiging officers na sila on their respective bureau from BJMP and the Bureau of Fire Protection. Simple ang mga rekisito. Dapat kay in-service na ang magakuha sa exam. Para sa BJMP, mahimo makakuha sa exam ang Jail Officer 1 asa sa Jail Officer 2. Samtang sa BFP naman, ang mga in-service ng Fire Officer 1 o kon Fire Officer 2. 28 anyos ang age limit sa mga examinees kag dapat ini maglapaw sa tion sang oath-taking. Actually, yung turnout natin ng mga applicants ngayon is mababa for the Region 6. Now, I am encouraging those personnel from the BJMP and the Bureau of Fire Protection po na we have to join the Philippine Public Safety Academy. So, magagawa po natin yan kung mag-apply tayo ng exam. And then we have to submit ourselves for the process. Maraming processes po yan before tayo maipasok natin yung sarili. Manubugid ang turnout sa exam sa nagligad nga Disyembre 18. Gani sa masunod nga tuig, ginalaoman ang mas mataas nga turnout bangon sang imbitasyon para sa PPSA. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.